Ang aming Bureau of Local Government Finance, under niya po kasi ang treasurer. Okay. Kasi po, ang Secretary of Finance, iyan po ang nag-a-appoint sa ating treasurer. Okay. Siyempre, ang aming pong bureau, yan ang may technical supervision sa ating mga treasurer. Every year, binibigyan po natin ang target ang ating mga treasurer. Dito po sa Bicol Region, may target na ibinibigay ang aming bureau. Tungkol po sa kanilang collection sa business tax, fees and charges, income from economic enterprises, yung mga ganyan po. Mayroon pong target na ibinibigay. Opo. Ngayon po, nung nakaraang March 15, inawardan pa po ang Legazpi City as top 1. Noong 2022 na collection nila, sila yung highest among the 7 cities ng ating region. Ayan po. Nakaabot po sa 733,730,538. Ayan. Siya po talaga yung top 1 among all the 7 cities.